Samtang karon ato ng kumustahon akong partner alang sa iyang biz talk, kauban si Kapuso star Joe Berry. Cecil? Thank you, partner Nico. Good morning, mga kapuso. Naka-breakfast na ba mo o nakapangapi na ba mo? Kaya pwede kayo tang magdungan sa inyong coffee and breakfast this morning din sa GMA Regional TV Live. Kay karong buntaga sa Biztalk atong pisgutan unsa kaha ang mga preparations ni Joe Berry sa iyahang pagbalik trabaho once it's safe to go back to work. Kaya I'm sure kamuusab din ha, labi na ang mga naka-work from home, naka-stay at home karon, nag-andam na usab kung unsa ang mga adjustments nga himuon alang sa gitawag nga new normal. Busa ato nang hinabion si GMA artist Joe Berry. Hi Joe Berry, good morning. Hi po. Kumusta ka dyan? Okay naman po ako. Good morning po sa inyong lahat. Kumusta kayo dyan sa bahay? What keeps you busy these days? Anong mga pinag-aabalahan mo ngayon? Everyday po pinipilit ko maging productive kahit nandito lang sa bahay. Siyempre, nag-spend po ako ng more time with family. Tapos, bitin po ako sa paglilinis. Pinipilit kong magawa yung mga hindi ko nagagawa habang may work ako nung hindi pa tayo community quarantine. So, ngayon pong may oras, pinipilit ko pati matuto magluto and may mga books kasi ako na hindi po nabasa nung mga nakaraang nagtatrabaho ko. So, ngayon nababasa ko sila lahat. Eto ha, kasi ilang weeks na tayong naka-stay at home, naka-work from home tayo, Joe. Pero ano yung mga things na nami-miss mo about going to work, about going to tapings, at saka yung samahan nyo ng mga castmates mo, and of course, mga colleagues mo sa taping? Nakakamiss po yung pag-act. Kasi nasanay ako nung mga nakaraan na dun tumatakbo yung everyday life ko eh. Na yung mga kasama ko sa work, lagi kong kasama, everyday kong kasama. Ngayon po, nami-miss ko yung mga kwentuhan namin, yung actors in, yung Q&A direct, mga simple things, mga little things, lahat yun nami-miss ko na po. Oo nga, lahat ata siguro gusto nang bumalik sa trabaho ngayon. Pero of course, safety first, di ba? Yes, and while po, we are waiting, na ma-lift itong quarantine and it's safe to go back to work, ano yung mga adjustments na ginagawa mo? Ano yung mga preparations mo din para ma-adapt mo yung new normal, yung tinatawag na new normal? Kasi ibang-iba na din pagbalik natin sa work, mag-iiba talaga. Ano yung mga preparations na hinahanda mo? As much as possible po ngayon, pinipilit ko talaga kumain ng mga masustansang pagkain and mag-workout, exercise para pag bumalik na tayo sa work is mas ready yung katawan ko. Especially nga, magiging maninibago na babalik na ulit sa work and dahil nga po, kailangan healthy yung katawan natin para makalaban tayo sa sakit eh. So, yun po yung preparation na ginagawa ko ngayon habang hindi pa tayo nakakabalik. Ayan. And ano yung mga nilook forward mo din once makabalik ka na mag-work and once makita mo na yung outside world, ano yung mga plano mong gawin? Namimiss ko talaga yung mga lagi kong nakakasama po dati. So, siguro pagbalik, yun yung unang gagawin ko. Kung pwede ko nang makita yung mga lagi kong kasama dati kaya sa work, yun po siguro mga kaibigan ko. Yun yung nilook forward ko talaga yung paglabas, pag makalabas na ulit with them, kasama sila physically. Kasi ngayon, puro online lang, through phone calls lang ko sila nakakausap. So, looking forward po ako doon na makasama sila ulit physically. Ayan. Alam mo, Jo, kami mga Cebuano, we continue to support talaga yung hit serye mo na Unanay at lagi ka namin nakikita everyday. Ano pa yung mga matututunan namin? Ay yung mga dapat na matutunan namin ng mga qualities kay Unanay na of course parang applicable din sa time natin ngayon na may crisis? Siguro po, ang pinaka-value na naturo sa akin mismo, nung ginampanan ko yung role ni One is yung being very loving. Kasi sa ngayon po, parang lahat tayo kailangan yun eh. Kung nagagawa man natin yun dati na hindi pa tayo nagkakaroon ng ganitong crisis, mas more on mararamdaman natin sa ngayon na panghawakan yung love na meron tayo, not just for ourselves and for our family, but for other people as well. Kasi
very trying times po yung nararanasan natin ngayon. So yung pagiging loving ni Onay is makakatulong sa ating lahat na maalala natin every time na sa lahat ng gagawin natin, kailangan may love. Kasi malaking bagay po yung magagawa nun para sa lahat. Ayan, totoo ka talaga. Love and kindness is all we need right now. Daghang salamat for being part of GMA Regional TV Live, Jo, and kindly invite our viewers to watch regularly on Nanay sa GMA Network. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta at nagmamahal ulit kay Onay. Sana po patuloy niyong panoorin ang rerun ng Onay every 3:25 p.m. po yan sa GMA Afternoon Prime. Thank you, Jo. Stay safe. Thank you po. Thank you. Stay safe. Mga kapuso, that was Jo Berry. Og sama kang Jo, mga kapuso, let's use this time to prepare and to plan sa ato ang mga adjustments na himuon alang sa gitawag nila nga new normal. Aron kini maluwas kita sa sakit and of course, aron usab maluwas ang atong isig kataw. Busa mga kapuso, more on this talk ug mga adlaw na usab sa tutok lang dinhi sa GMA Regional TV Live.